Hello mga ka-London! Loan dito, loan doon. For today's video ay panibagong online loan application na naman ang ating re-reviewin. Tara, samahan niyo akong alamin kung ito na ba solusyon sa pera problema natin. Kung bago ka nga lang pala sa channel na ito ay mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating mga videos. Araw-araw kumakayo tayo at nagsisipag para sa mga pangarap natin sa buhay. Pero minsan kahit anong kayod gawin natin, talagang maabot tayo sa oras ng kakapusan. Kaya naman, naghahanap tayo ng mga ola na pwede nating malapitan. At dahil ramdam ko ang pangangailangan nyo, nandito ako para tulungan kayong humanap ng legit at worth it na paglonan na ola. Dito sa review natin ay tuturuan ko rin kayo ng step-by-step -step procedures kung paano ba mag-loan at kung magkano na lang bang makukuha natin sa pera na ilo natin. Ang online loan application na re-reviewin natin ngayon ay walang iba kundi ang My Pera. Dito sa ola na ito ay pwede kang mag-loan ng mula 1,000 pesos up to 100,000 pesos na pwede mong bayaran mula 120 days up to 180 days. Isang valid ID lang ang kailangan at pwede kang mag-loan basta ikaw ay 18 years old and above at isang Filipino citizen. Fast and secure loan application at 3 minutes lang ay makukuha mo na ang pera na iyong iniload. At syempre, bago nyo i-download ang application na ito, ay siguraduhin munang mapanood ang video hanggang dulo para makasigurado kayo na legit at worth it mangutang sa Ola na ito. Huwag na nating patagalin pa, simulan na natin. Pagka-download ko nga ay lumabas na yung kanilang privacy policy. So kailangan lang nating i-agree ito at may lumabas agad dito na attention, only trust the repayment info in our app. Repayment codes from other places may be suspected of fraud. So okay lang natin 'to. At dito na nga agad tayo sa kanilang homepage. Nakalagay dito, maximum loan amount is up to 100,000 pesos. Ang term ay 120 days up to 180 days at 24 hours daw ang review nila sa loan. At borrow immediately lang tayo. At dito syempre ilalagay natin yung ating phone number para makapag-send ng verification code. At dito nga sa baba ay nakalagay na sila daw ay SEC registered. So, ito na nga yung una nating sasagutan. Ito ay ang personal information. At dito nga ay meron silang papasagutan sa iyo na apat na steps. So, kasama sa personal information ay ang residential region, residential province, residential municipality or city, detailed address. Pag sinabi nating detailed address, yung kasama dyan ang number ng bahay at street. Uh, kasama din ang residence length, kung gaano ka nakatagal nakatira doon sa uh, tinitirhan mo, and then marital status, kung married ba or single. Kasama din dyan ang education, kung anong natapos mo at religion. Kasali din sa sasagutan ng email, kailangan ng email natin ay active at nakaka-receive ng messages. At ang panghuli naman ay ang Facebook, yung Facebook account mo. And then, isasubmit lang natin yan. At susunod naman ay ang contact information or yung sa emergency contacts na agad tayo. So, kailangan lang dito ng dalawa. Naka-note sila dito na in order to apply for a loan successfully, please fill in the correct data. So, magbibigay tayo ng dalawa. So, ilalagay lang natin dito kung anong relationship natin sa kanila. May pagpipilian dito, pwedeng mother, father, or spouse. After nun, isasubmit na natin. At next ay dito na tayo sa job information. So, pangatlong step na to. Ang bilis lang at ang konti lang na mga sasagutan sa ola na ito. So, kailangan nating ilagay yung industry ng kung saan tayo nagtatrabaho, company name, tapos kasama din dyan yung phone number, pero nakalagay dyan is optional lang. Tapos yung payday kung kailan ka sumasahod, monthly income kung magkano yung uh, monthly salary mo, and then yung working years kung gaano ka nakatagal sa pinagtatrabahuhan mo. At ang nakalagay din dito, lahat daw ng mga may asterisk ay dapat sagutan. After noon ay submit na natin. Sa industry of work pala, ito yung mga pagpipilian, napakarami. Kung kabilang ka ay sa restaurant or catering, groceries, convenience store, a retail, wholesale, or online store, transport, driver, or delivery person, education, at marami pang iba. At dito na sa verification center, so nakalagay dyan ay complete na tayo dun sa personal information, tsaka dun sa emergency contacts. Tapos susunod naman dyan ay ang job information at dun na tayo sa dulo yung identity verification. At dito na nga tayo sa last part, sa identity verification. So sasagutan natin dyan yung first name, middle name, last name, tapos yung gender, kung male or female. Kasali din dyan ang birthday. Tapos, ID type. Sa ID type, ito yung mga pagpipilian. Pwede ang teen card, SSS ID, passport, driver's license, voter's ID, postal ID, PhilHealth ID, national ID, at ERC. Tapos, ilalagay natin yung ID number natin. Tapos, i-input lang ulit natin para makonfirm. Tapos kailangan picturean yung harapan ng ID. Kaya kailangan lagi mong hawak yung ID na ipepresent mo. Tapos niyan ay facial recognition niya. So iti-check nila kung tayo ba talaga yung naglo-loan o ginamit lang ba yung ID natin sa paglo-loan. pipicture pagpipicture pala ng ID natin, dapat yung apat na corners ng ID natin ay kita sa picture. Tapos sa facial recognition, dapat malinaw, dapat hindi nakasalamin, at dapat uh, maliwanag yung area na pinagpicturan mo. At ang bilis lang talaga ng process dito sa uh, OLA na ito dahil dito na agad tayo sa receiving account kung saan ba ipapadala yung perang niloan mo. May dalawang pagpipilian, pwedeng bank or e-wallet. Pag bank ang pinili mo, ilalagay mo lang yung full name tapos yung account number mo and then para makonfirm yung account, uulitin mo lang ulit na i-input. At ayan po ang pagpipilian sa mga bank. Nandyan ang uh, China Bank, pwede rin ang Binangonan Rural Bank, Bank of the Philippine Islands, Bank of Commerce, Banko Mabuhay, BPI, Banko de Oro, Asia United Bank, All Bank at PNB Savings. So ang dami ng bankong pwede mong pagpilian. At kung iwalit e naman ang pipiliin mo, pwede yung tatlo na yan, GCash, Maya at GrabPay. So, dito, bago kayo mag-submit, ay ilalagay ulit yung account number para ma-confirm and then complete na natin so ay lumabas na yung ating credit limit. So nakalagay dito na minimum 600 pesos, maximum 1,000 pesos sa first time user. So ibabaro immediately ko na rin para makita natin kung magkano ba yung makukuha natin sa amount na ilo-loan natin. At eto na nga po ang ating loan details. Loan amount is 1,000 pesos. Ang loan loan term natin is 125 days. So medyo mahaba-haba din yung loan term. Tapos, buo mong marireceive yung 1,000 pesos. Pero, dito sa fee nakalagay, interest is 10 pesos, service fee is 190 pesos, at management fee, 250 pesos. Ang kabuan mong babayaran is 1,450 pesos. At dito ayahatiin sa dalawang pagbabayad, pero sa unang pagbabayad pa lang ay babayaran mo na agad ang 1,430 pesos. So, ibig sabihin, uh, halos babayaran mo na ng buo sa unang pagbabayad pa lang. At take note, 7 days lang po ang uh, pagbabayad. So, after 7 days, dapat bayaran mo na yung niloan mo na 1,000 pesos na, na magiging 1,400 50 pesos. At again, sa first payment pa lang ay magbabayad ka na ng 1,430 pesos. So ayun no, doon na nga po natatapos yung review natin sa Ola na ito. Kayo pa rin ang magdidesisyon kung itutuloy nyo pa ba o hindi na. Hanggang sa muli mga ka London. Bye-bye.